4:00 po ng hapon, pag-usapan natin ang issue tungkol sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Live na tayo sa 1PH Signal Channel 1 at napapakinggan din tayo ngayon sa Radyo 5, 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages ng 1PH at Radyo 5. Na nag-issue ang direktiba ang ating presidente sa PhilHealth para gawing voluntaryo po ang pagbabayad ng mga OFWs ng PhilHealth premiums. Alinsunod dito, inanunsyo na po ni Secretary Duque ng Department of Health na sinususpindi po niya ang item 10(2)C ng Implementing Rules and Regulation ng Universal Healthcare na nagpapataw ng mas mataas na kontribusyon habang meron tayong problema po sa COVID-19. Yan po yung announcement kanina ni Presidential Spokesman Harry Roque na suspended na yung pagbabayad ng PhilHealth premiums ng mga overseas workers. Gagawin na lang po itong voluntary. Yan ngayon matapos silang mabash sa social media, matapos magtaas ng singil ng 3 mula 2.75%. Kasabay niyan, ipinaliwanag ni PhilHealth CEO Ricardo Morales kung bakit tumaas ang babayaran ng premium sa PhilHealth. Pakinggan po natin. Mandated by law yan, yung Universal Healthcare Act na pinirmahan ng Pangulo natin last year. Mag-increase ng 0.5% per year starting this year hanggang 2024. So last year 2.75% ang rate natin. This year magiging 3%. So in-implement lamang ng PhilHealth kung ano yung sinasabi sa batas. I-relax natin yung collection period, may moratorium hanggang May 30, ano? Yun lang hindi klaro kasi ang sabi ni General Dick Morales, from 2.75 naging 3%. 3%. Pero yes. at the same time, the same sentence, sabi niya tumataas yan ng 0.5% per year. So dapat 3.25%. No, dapat from 2.75%, gagawin kasi siyang 3%. So I'm thinking dapat 0.25% yung, 3.25%. Kung right. 0.5% nga itataas dapat 3.25%. Although voluntary na ngayon yan dahil sabi ng Pangulo, suspended muna yan, gawin mo ng voluntary yung pagtaas ng premium. Hanggang may crisis. Hanggang may crisis. So yun po, medyo malinaw. Kasi ang lumalabas sa social media, sa maraming mga narratives, tumaas ng 3% this year yung PhilHealth contributions ng overseas workers. Yes. Hindi po. Tumaas from 2.75 to 3.25 or 3%. From 3%. Anyway, we have PhilHealth on the line para mas klaro kasi nanguhula kami ngayon dito dahil para magkaibig sinabi ni Dick Morales. Kasama po natin si Dr. Shirley Domingo, ang EVP, yung Executive Vice President for Corporate Affairs ng PhilHealth. Good afternoon po, Dr. Shirley. Good afternoon din po. Good afternoon din sa lahat po na nakikinig sa inyo. Doc, just to be clear po, kasi we had a soundbite earlier from Dick Morales. I think that was from Laging Handa, yung morning press conference ng Malacanang. Yes. And he was saying na tumaas ng 0.5% o tataas dapat ng 0.5% yung contributions from 275 last year to 3% this year. Okay. Meron pong table yon doon sa law for direct contributors that says last year po, 2019, nag-increase lang ang ceiling from 40,000 to 50,000, yung ceiling, but it's still 2.75%. Kasi 2.75% currently last year before Opo. the implementation of the law. Opo. Dito sa 2020, there's an increase of 0.25%. Oh, there you go. So so from 2.75 naging 3%. The succeeding increase will be 0.5%. So 3.54 hanggang umabot That's sa 5% for next year na. I see. in 2024, and then it will stop at 5%. Okay. So para lang klaro, from last year to this year, it's 0.25%. Yes. And yes. then next year, Tapos 0.5 na until 2024. Opo. Okay, that's clear. Okay, clear. So, pero po, in the end po, suspended po lahat ng yan, yung increases na yan as per the President? Yes, we heard po the announcement
And we are waiting for the formal communication so that we know exactly kung ano ang kasama dun sa mga announcements niya. But his announcement is already in effect. President na po natin yan ng Pilipinas, no? So that's in fact. But on our part, we're just waiting for the kung ano ang nakasulat doon sa formal announcement na yan sa amin o formal directive na lang sa amin para alam natin lahat ng details po. Ma'am, paano makaka-apekto yun doon sa contribution sa PhilHealth? Kasi ito nga, yung directive ng Malacanang, suspended siya hanggang merong crisis. So hindi klaro kung hanggang kailan yung suspension. So kung madidelay yung increase doon sa premium, paano yung magiging contribution? Like kung supposedly next year, there should be an additional 0.5%. Yes. The 0.5% is prescribed by law. So, yun nga ang sinasabi ko, we have to wait first for the Malacanang's directive, formal directive sa amin, para alam po natin exactly mga details po ng announcement na ito. Otherwise, hindi po ako makakomment because hindi pa natin nakikita ang kung anong kasama doon sa in-announce niya. Pero ma'am, linawin ko po yun. Kasi kanina pong explanation ni Secretary Harry Roque, being the author of Universal Healthcare Law, wala raw nakasaad dun sa batas about doon sa increase for OFWs. Kumbaga, ang isinama lang daw po itong certain provisions na to doon sa IRR na nilatag na ng PhilHealth at ng DOH. Well, maybe it will be a matter of interpretation po because ang nakasulat doon kasi sa batas in the definition of direct contributors, kasama po ang migrant workers. And in the law of migrant workers, OFWs, interchangeable po ang OFW and migrant workers. May sariling RA po yan, no? But under the UHC, it's mentioned that direct contributors includes migrant workers. And then the next provision on the table, may table po doon, it says that the table is for direct contributors. So, yun po. Maybe siyempre po, yung ating spokesperson na si Harry Roque ay lawyer po yun. So, I'm sure he knows what he's saying. Maybe it's a matter of interpretation po. So, ibig sabihin, ma'am, the only way para hindi matuloy yung pag-increase doon sa premium, which is nirereklamo po kasi ng ilang mga OFWs, is to amend the law. Yes. Again, it will be a matter of interpretation because if Attorney Roque or Secretary Roque says that it's in the IRR, then I think I will leave that to our lawyers to determine that. Kasi kung totoo yun, kung IRR, then it can just be amended by, it need not be amended through a law. So, a matter of legal interpretation na po ito. But if it is in the law, as is the earlier position of PhilHealth, then an amendment will be necessary for the suspension. Yes, amendment. For the suspension, Opo. well, in the law, it says there, assuming tama po kami, because as I said, direct contributors includes migrant workers, kung yung law, it says there that 2020, 3%, but hindi naman sinasabi what month of 2020. Therefore, delaying it until the end of 2020 is still within the law. Still within the law. But again, this is a matter of legal. I think lawyers should be the one to discuss this, no? Kaya, yun. Okay. Ma'am, pero Legal ano po? interpretation na po ito. Yes, ma'am. Pero ano po, the suspension takes effect for so long as what po? What would be the trigger for the suspension to be lifted? For example, right now we are at ECQ, at least Metro Manila and several regions. When is the suspension lifted or when is the crisis lifted? Hindi po natin masasagot yun because for one thing, we haven't seen the formal announcement of the President. So sa media pa lang in-announce to, we have to look at if there are any parameters ba, what are the specific words. We have to wait for the communication po.
What I mean, I think you get what I mean. If we are downgraded to GCQ, does that mean that the crisis is dissipated, and does that mean the suspension will now be dissolved, and so on down the line? I think you know what I mean po. Again, I have to wait for the official communication to be able to answer that para makita natin what exactly ang wordings niyan in terms of lifting this directive. Ma'am, sige po. Go ahead. Ma'am, how will it affect po the collection of PhilHealth considering na malaki yung gastos malaki gastos nyo ngayon? Sagot nyo until April 14 yung mga COVID patients. Tapos there's another package after April 14. Yes. All of this naman will have effect on the fund. We have an actuary naman na tumitingin ng fund projections po nito. Titingnan po natin yung effect ng fund nito. Ka-announce lang naman po ngayon no? And we still have to make guidelines and everything and look at all parameters po. So, hindi po natin masagot yun. We will still have to make necessary projections po. Ma'am, if I may, before we let you go, can I ask about a particular hospital? Kasi I read from the Varsitaria, that's the UST publication, na nag-retrenchment po yung UST hospital because of meron silang payables from PhilHealth amounting to 108 million pesos from last year. So it kind of affects their operations, especially with COVID-19 crisis right now. What's happening po with that? Well, in the first place po, nagbigay tayo ng 85 million sa UST as part of yung sinasabi ko earlier na advance payment sa mga hospitals para maka-manage sila nitong COVID pandemic, no? Maka-manage sila ng cases. So, nag-advance na kami ng 85 million sa kanila. Ang suggestion ko sa UST ay tingnan nila ang kanilang mga data bago sila magsalita. Dahil malaki ang naibalik sa kanila ng mga claims because of deficiencies on their part. So, hindi po tama ang 180 million na utang namin. Tingnan na lang nila ang mga data nila. As I said, malaki ang portion binalik sa kanila because of deficiencies on their part. So, yun lang po. Oh, sorry, I meant 108 million, not 180 million. But whatever the cases po, you're saying that... 180 million ang sinabi nila. Okay. Whatever the cases, you're saying that that amount, at least a significant amount, has already been turned over to them. Yes, it's not correct. Okay. Maraming salamat po, Dr. Shirley Domingo, EVP for Corporate Affairs ng PhilHealth. Salamat din. At kapapasok lang po mula sa DOH, umakyat na po sa 9,485 ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Nadagdag dyan ang 262 na bagong kaso. 100 at isa naman ang new recoveries kaya pumalo na rin sa 1,315 ang kabuuang bilang ng mga gumaling. Habang 623 na ang nasawi matapos madagdag dito ang 16. Nitong linggo, inulat ng DOH na wala na silang COVID-19 cases na naitala sa 41 probinsya sa nakalipas na 2 linggo. Well, that's good. Oo nga. Okay, Bok. Greetings naman sa mga kababayan natin abroad, sa mga overseas workers, yung mga hindi mo natatamaan ng increase ng PhilHealth. Mga tripulante, mag-ingat po kayo at tumutok lang po dito sa 1PH para sa pinakahuling mga balita. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
ng rekomendasyon na isama ang probinsya ng Albay at ang Zamboanga City sa mga lugar na mananatili sa ECQ. Nung huling meeting rin po, pinayagan po ang gobernador ng Albay na ilagay sa ECQ ang syudad ng Legazpi. Yan po yung announcement ni Presidential Spokesman Harry Roque tungkol sa rekomendasyon na manatili pa rin sa enhanced community quarantine ang mga probinsya ng Albay at Zamboanga. GCQ na rin dapat sila noong Biyernes, Mayo 1. At kaugnay po niyan, makakausap natin ng isang alkalde mula po sa Albay, si Ginobatan Mayor Ann Ong Hoko. Magandang hapon po, Mayor. Ay, hello. Good afternoon, sir. Good afternoon po. Kamusta po kayo diyan sa Ginobatan? Ito ay sa labas lamang ng Legazpi Opo. Marami kayong kaso ba? Basically, sir, 21 kilometers away from Legazpi po kami. Opo. Marami ho ba kayong kaso ng COVID? Actually, sir, second kami sa Legazpi ng pinakamarami nung last week. Nagkaroon po kami ng 6 positive cases. And sad to say, may isa po kaming namatay. Pero yung 5 po recovered. Yan po ba yung na-contact tracing na ninyo, yung 6 positive? Opo. Pero we're still waiting for may ano po kami hinihintay ng lumabas ng result. Opo. Pero ma'am, kasama po kayo syempre doon sa mga nag-request sa IATF para ibalik sa ECQ yung area ninyo. Well, of course, obviously, kung marami pa po kayong cases ng COVID. Aside from that, ma'am, ano po yung considerations nung request ninyo? Opo, nag-request po talaga kami, kami ng mabalik po sa ECQ. Since nakikita po namin yung sitwasyon na talagang hindi pa po ready yung area po namin. And yun nga po, halos buti nga may time na nawala kami positive case na lumalabas. Nagpapahinga ng 2 to 3 days. Pero talaga may mga pa po kami, mga hinihintay po kami result na lumabas. Okay. Okay. Yes, ma'am. Ma'am, can you hear us, ma'am? Dinig niyo kami? Yeah, opo. So, Okay. ma'am, teka, ngayon ay Mayo 4. So, dapat nung Biyernes, na-lift na yung ECQ sa inyo. So, balik kayo sa ECQ ngayon. Pero kamusta po yung implementasyon ng ECQ sa inyong lugar? Ito pa ba nasusunod? Sa ngayon po, balik ECQ kami nung May 2. May ito pa lang. Okay. Opo, after ma-approve po ng IATF po yung yung request, nagpalabas po ng order yung IATF po, yung DILG, yung governor and sila Pong Joey na balik ECQ po ang Albay. Sabi po kasi kanina ni Secretary Roque, upon approval pa daw ni President Duterte. So hindi na pala hinintay yun. Nung in-approve ng IATF, balik ECQ na agad. Opo. Actually po, po kasi kami doon sa ng IATF. And sumunod din po kami sa advisory po ng province. Kaya balik ECQ po ang Albay. Okay. Meron may lumalabas na ulat na meron daw pang-aagaw ng relief items ng mga rebelde. Ito ba totoo? Pang-aagaw po, sir, ng ng relief items. Meron daw report na may pang-aagaw ng relief items yung mga rebelde. Ito po ba totoo o hindi? Ay, hindi naman, sir, sa namin sa munisipyo po. Wala naman pong ganyan na nangyari po. Okay. Dito sa area namin. Opo. Okay, that's good to know. Ma'am, sige po, segue po tayo dun sa social amelioration program. Yung pamimigay po ng pera para dun sa mga hindi makapagtrabaho. Kamusta po implementasyon dyan sa inyong lugar? So far po, okay naman po yung yung implementation. And honestly, sir, medyo kami, na beating the deadline. Nung mga lang po, yung mga return, yung mga disqualified, ganun, yun na lang po ang namin. Pero basically po, nung
pagsabi po ng DILG, DSWD na April 30 deadline na ibigay sa lahat ng barangays yung yung sa SAP, makakomply po kami. Kumbaga ngayon po, yung paano na lang po, pa isa-isa na lang po na may mga diferensya, yun na lang po. So ang hahabulin nyo na lang ngayon, ma'am, yung sinasabi na additional 5 million. Well, of course, that's all over Luzon naman po. So yun na lang yung hahabulin nyo. Hopefully po, yung sinasabing additional 5 million, sa second batch po yun, yung second tranche na sinasabi po nila, na bibigyan, mag-ano sila ng 5 million. Actually, ma'am, first tranche nga po kasama yun eh. Ganun ba? Wala po kami, hindi po kami nakabil. Basta po, yung, ma'am, yung budget sa amin, yung slot na binigay sa amin is 10,126. Slot po. Times 5,000, 50 million, 600 plus. 50 million plus po. Yun po ang binigay sa amin. 10,000 beneficiaries po dun sa ginabatan. Opo, 10,126 lang po. Ano ba population ng ginabatan? Nasa po kami, nasa 80,000 something. Okay. So na-approve ng 100% yung binigay yung list, ma'am? Hindi po. Hindi nga po. 10,000 lang. 10,000. Pero 80,000 yung binigay nyo. 80,000 yung population Yung population. po. Ang pinag-uusapan naman kasi po dito, ma'am, yung families. So, ang families po namin, nasa 26,600 plus, parang ganyan po. So, papasalamat na po kami. Papasalamat na po kami sa, sa binigay ng gobyerno. And naka-avail naman po kami nung sa tupad, yung sa dole. Then, timing naman po na binaba na rin po nila yung pera para sa social pension ng mga senior citizens. And ngayon po, nagbibigay din sila po nung sa, sa 4Ks, yung sa UPT po, step 9. So, actually po, nakaayuda naman po ang gobyerno natin para po sa pangangailangan ng tao. Okay, maraming salamat po. Mayor Ginabatan Albay, Mayor Ann Ong Hoko. Thank you po for joining us. Okay, thank you po, sir. Thank you po, ma'am. So hindi pala totoo yung meron daw inago yung mga relief goods. Okay. Baka ibang part ng Albay. Hindi kasi Hindi minsan natin alam. may ganun may inago daw pero hindi pala nangyari. Oo. Okay, ito po balik session na tayo ngayon sa Kongreso. Sumalang po sa rapid test ang lahat ng 500 present sa Senado. Karamihan diyan o halos lahat diyan ay mga staff members. Kabilang po dyan sa mga sinalang ay yung 13 physically present na mga senador. Yung nagpositibo po sa rapid test naman ay 12. Karamihan galing sa Office of the Senate Sergeant at Arms. 2 naman ang staff ng mga senador. Kasama ng isang waiter at isang page. Dinala sila sa ospital at isasailalim daw sa quarantine. Pero gaya nga po ng paulit-ulit na sinasabi ng DOH, hindi po porket nagpositibo sa rapid test results, meron ng COVID-19 ang isang tao. Ibig sabihin lang po nito, may active antibodies o panlaban sa sakit na nakita doon po sa tao. Pero kailangan pang mag-double check sa RT-PCR, yung reverse transcription, polymerase chain reaction test, para malaman kung ano ang eksaktong sakit. Sa Kamara naman, 25 kongresista ang physically present. Ang higit 200 iba pa via Zoom app na lang. Unang tinalakay ang manifestation na ni anak kalusugan Congressman Mike Defensor na imbestigahan ang pagbibigay ng social amelioration. Inaasang tatalakayin din ng ABS-CBN franchise na paso na simula ngayong araw. Lalo't bago magsimulang sesyon ay nanawagan si House Franchising Committee Chairman Tony Petalbano sa NTC, yung National Telecommunications Commission, na bigyan ng provisional authority ang network. Kasi dapat ngayon na eh. Diba? Yung hanggang May 4 lang dapat yung existing franchise ng ABS-CBN na binigay noong 1995 ng Kongreso. Kasi 25 years. 25 year, Kaya lang, dahil dun sa nangyari, although parang nagsabi na rin naman yung ilang mga lawmakers, including congressman, tsaka mga senators, that they support naman the renewal of franchise. Kaya lang,
bago pa sila naggumulong yung process na to, nagkaroon na tayo ng issue ng crisis on COVID, and over the weekend, kahapon, si Soljan Calida naglabas na ng statement saying na kapag binigyan ng provisional authority ng National Telecommunications ang ABS-CBN, that would be unconstitutional at pwede pa silang kasuhan ng corruption. Actually, malalim at masalimot na bakbakan yan sa korte kung sakali. Kasi as early as 1993, the Supreme Court already ruled that the NTC can only give a provisional authority kung may existing franchise na binigay ng Kongreso. It is not the other way around, sabi ng Supreme Court in 1993. Kasi ngayon, ang ginagawa ngayon nila, inuuna muna yung provisional authority bago yung franchise. So if you follow the 1993 ruling, hindi pwede yan. It has to be the other way around. Yun lang, syempre, it's always a matter of interpretation and it's always a matter of kung ano ngayon ang papanigan ng Korte Suprema pag inakit na yun doon na ginawa naman ni Congressman Larry Gadon. Yeah. Nagsampa siya ng kaso kahapon ba? Ano ba? Hindi. Kailan ba siya nagsampa ng kaso? Kasi Lunes ngayon eh. So hindi pwedeng kapon. Nagsampa siya ng kaso. Basta 1 week din, nagsampa siya ng kaso sa Supreme Court. Let me see if I remember it right. Nasabi niya na hindi pwede magbigay ng provisional authority ang NTC na walang prangkis ang binibigay ng Kongreso. Pero actually, pag iniisip mo, ano nga ba pinaguhugutan o pinag-ugatan ng issue ng ABS-CBN? Kapag tiningnan natin yung complaint na i-file against ABS-CBN, ang sinasabi, it's because of the alleged foreign ownership at saka yung pay-per-view na issue, kabilang yon. But, di ba, Bok, if we remember naman, di ba, back in 2018, naging laman na rin siya ng talumpati ni President Duterte na masama rin talaga yung loob niya dahil dun sa hindi pag-ere ng kanyang campaign materials. Kahit na tinanggap na yung pondo mula sa camp ni PRRD. Apparently, isinoli yung portion of the fund, pero yung kasunod na bahagi ng pondo, yung balanse, hindi na niya tinanggap. Although, meron din siyang statement saying na tinatanggap na niya yung apology from ABS-CBN. So medyo komplikado. Pero hopefully mamaya meron tayong makakausap from DOJ, di ba? O kaya sa Kongreso tungkol po sa issue ng ABS-CBN kasi masarap pag-usapan yan dahil malaking bagay yan eh. Kung mag-expire yan by today at walang umuusad, baka bukas, nga malaking tanong. Baka bukas sa ibang usapan na yun. So tutok lang po dito mga kapatid sa 1PH. Magbabalik po ang aming special coverage ng COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
din ni Secretary Francisco T. Duque III ang pakikipagtulungan sa ICRC sa paggagawa ng mga isolation facilities sa loob ng New Bilibid Prison. Sa kasalukuyan, meron na po tayong 48-bed capacity quarantine facility sa Quezon City Jail sa Payatas, kung saan meron pong 4 na po ang naka-admit dito ngayon. Kasalukuyan din pong inihahanda ang 40-bed quarantine facility sa New San Fernando District Jail at ang 80-bed quarantine facility sa District Jail ng Pagbilao, Lucena City. Inihag din ni Sec. Duque na ang DOH, WHO at DSWD ay itutuon ang kanilang pansin sa ibang closed setting facilities tulad ng bahay ampunan at home for the aged. Para naman po sa regular na update ngayong araw, makikita nyo po sa ating screen as of 4 p.m. today, May 4, nakapagtala po tayo ng 262 na bagong kaso at umaabot na po ang kaso natin sa 9,485. Sa mga ito, 122 o 47% ay mula sa National Capital Region, 88 or 33% ay mula sa Cebu, 52 or 20% lamang ang galing sa ibang lugar. Meron din po tayong 101 na bagong bilang ng mga kababayan na napagtagumpayan ang laban sa COVID-19. Sa kabuuan, meron po tayong total 1,315 recoveries. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ikinalulungkot po naming ibalita na 16 ang nadagdag sa bilang ng mga pumanaw sanhi ng COVID-19. Dahil dito, umabot na po sa 623 ang bilang ng mga nasawi. Ipinapaabot po namin ang aming taus-pusong pakikiramay sa lahat ng mga naulila. As of May 3, makikita po sa inyong screen na meron na po tayong 1,772 healthcare workers na nagkaroon ng COVID-19 sa ating bansa. Sa bilang na ito, nakapagtala po tayo ng 319 healthcare workers na recovered mula sa COVID-19. Nitong mga nakaraang araw ay paunti na ng paunti ang nakikita nating mga healthcare workers na nagpopositibo. Sa 1,419 active cases, 452 ay asymptomatic, 958 ay mild, at 10 ang may severe o masidhing kaso ng COVID-19. Subalit sa bilang na ito ay 34 po sa ating healthcare workers ang pumanaw. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan ng mga yumaong bayani natin, ipagpatuloy po natin ang laban nila. Ukol naman po sa kapasidad ng ating health system, makikita po sa ating screen ang number of beds in hospitals. As of May 3, meron na po tayong 12,420 bed capacity na dedicated sa COVID cases lamang. Sa slide din pong ito ay makikita kung ilan sa mga beds na ito ay ward, isolation at ICU beds. Mamaya po ay maglalabas kami ng comprehensive na daily situational report kung saan maaari po natin makita ang mga numero at iba pang importanteng datos ukol sa ating mga aktibidades at inisyatiba, pati na rin ang mga updates sa ating laban kontra COVID-19. Para po sa iba't ibang kagamitan at personal protective equipments o PPEs na ating patuloy na ipinamimigay sa ating mga ospital at pasilidad sa bansa, makikita po sa inyong screens ang kabuuang bilang at breakdown ng naipamigay natin kahapon. Ang pakikipaglaban sa pandemya ng COVID-19 ay hindi lamang nakakataas ng responsibilidad ng kagawaran ng kalusugan. Ang mga lokal na pamahalaan ay katuwang po natin sa laban na ito. Kaya't ikinagagalak po naming ibalita sa inyo ang mga susunod o mga sumusunod na inisyatiba ng iba't ibang syudad at munisipyo upang makatulong sa ating laban kontra COVID-19. Matapos ang masusing pagsisiguro na ang laboratorio ay naaayon sa ating mga standards, ang Marikina Molecular Laboratory po ay opisyal nang nabigyan ng lisensya upang mag-operate at tumanggap ng mga samples for COVID-19 testing.
Ang DOH at RITM po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa Marikina City Local Government Unit upang suportahan ang kanilang operasyon at mas mapalawig pa ang kanilang testing capacity. Ang Taguig City Local Government din naman po ay patuloy na nilalampasan ang ating expectations sa pagpapahusay ng testing capacity. Nung nakaraang linggo po ay nagbukas ang kanilang syudad ng ikalawang drive-thru testing facility sa BGC. Ang pasilidad po na ito ay gumagamit ng gold standard RT-PCR testing na nanatiling pangunahing pamantayan ng kagawaran ng kalusugan sa pagdadiagnose ng COVID-19. Bukod pa dito, ang kanilang staff ay sumasailalim sa pagsasanay upang maabot ang standards ng WHO sa pagpapatakbo ng isang testing center. Dahil sa ganitong mga inisyatiba ng mga lokal na pamahalaan, malaki ang naiaambag nito sa ating national testing capacity. Gaya po noong May ay nakakapagsagawa na ang ating mga laboratorio ng 5,264 tests. Ipapakita po natin kung ilang test na ang ating nagawa sa kabuuan at ilang mga individual na ang ating na-test. Sa kabila ng mahigpit na ipinatutupad na social distancing, tayong mga Pilipino ay hindi nag-iisa sa panahong ito. Ang pakikipagtulungan sa lahat ng sektor ang magsasalba sa atin upang mapagtagumpayan ang laban sa COVID-19. Lubos na nagpapasalamat po kami kay Mr. Ramon Ang para sa kanyang donasyon na 10 RT-PCR testing machines at 5 automated nucleic acid extraction system. Kaya po ng mga machine na ito na magproseso ng 880 tests sa loob ng 16 na oras. Para naman po sa mga storya ng ating mga bayani. Ngayong araw ay tunghayan natin ang kwento ng isang COVID hero na naging COVID survivor. Siya ay isang frontliner, espesyalista ng internal medicine at private practitioner ng iba't ibang ospital sa Baguio City at Benguet Province, katulad ng Baguio Medical Center, Pine City Doctors Hospital at Cordillera Hospital of the Divine Grace. Siya ay si patient 1544 or PH 1544. Si Dr. Manuel Kelly Jr., 46 years old, may asawa at 2 anak. Pagkatapos niyang magwagi laban sa COVID-19, heto po ang mensahe niya para sa atin. Dahil sa pagsusumikap nating madetect at magamot ang mga may COVID, naging biktima din tayo ng virus na ito. Ang COVID-19 ay walang sinisino. Kaya't kahit sino ay maaring mahawa nito. Sa tulong ng Panginoong Diyos, gumaling tayo. Ituloy lang po natin ang pagsunod sa mga abiso ng pamahalaan sa atin. Magkaisa po tayo upang magmatagumpay nating malampasan ang pagsubok na ito. Hindi pa po tapos ang laban natin habang nasa transition tayo, ang ibang lugar na nasa enhanced community quarantine ay naging general community quarantine. At ang ibang nasa ECQ ay pinalawig pa. Kailangan nating kumilos ng may pinag-ibayong pag-iingat, lalong-lalo na sa panig ng ating mga healthcare workers. Kaya't nananawagan po kami ng dagdag na mga bayani sa laban na ito. Upang makatulong sa paglipat natin patungo sa new normal, ang Lung Center of the Philippines ay mangangailangan ng 300 na nurses upang madagdagan ang kanilang kakayanan. Sa mga interesado, makipag-ugnayan lamang po kay Mrs. Consolacion Balderosa sa mga numerong ito, 8924-6101, local 4025 at 4028, o kaya sa cellphone number 0922-864-7673. Meron na po tayong 499 na healthcare workers na na-hire ng 4 na ospital at quarantine facilities. Nakatanggap na rin po tayo ng 48 na facility request para mag-hire at 2,083 ang approved slots for hiring para sa mga ospital at quarantine facilities sa ilalim ng Department of Health. Patuloy po ang ating panawagan para sa ating mga frontliners. Heto po ang mga numero para sa ating priority facilities na bukas para sa ating mga bagong bayaning healthcare workers.
Ngayon po ay dumako naman tayo sa ating tutugunan ang mga katanungan ng ating mga kaibigan mula sa media. Galing po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star. Last April 30, the Philippine Genome Center has released 6 genome sequences of SARS-CoV-2 from samples collected between March 22 to March 28. 2 of the sequences reveal that the community-acquired infections cluster closely with samples collected from Japan and Australia, while 4 cluster closely with samples from Shanghai, China. What is the significance of these findings? Nagpapasalamat po kami sa ating magigiting na scientists sa Philippine Genome Center para sa kanilang contribution sa ating kaalaman tungkol sa COVID-19. Malaking tulong po ito sa ating surveillance ng sakit sa ating bansa. Binibigyang linaw po ng mga resultang ito ang posible na country of origin o pinagmulan ng kumakalat na strain ng COVID-19 sa ating bansa. Kagaya po ng sinabi ng Philippine Genome Center, maaring nagmula po ang strain ng virus na nasa ating bansa, sa Japan at sa Australia, habang ang iba naman po ay galing sa Shanghai, China. Ngunit kailangan pa po ng sequencing ng higit pang sample maliban sa unang 6 na ito upang mas mapaigting natin ang ating kaalaman sa source, sa pagkalat at sa evolution o pagbabago ng COVID-19 sa loob ng ating bansa. The results of the swab testing done among healthcare workers and patients in many hospitals, like the National Kidney and Transplant Institute and the Philippine Heart Center, are said to be released late. What are the reasons for delays? What is the turnaround time between sample collection and release of results? Should the healthcare worker be at least prioritized? Kami po ay humihingi ng konting pangunawa sa matagal po na proseso ng COVID-19 testing gamit ng RT-PCR sapagkat kailangan po nating siguraduhin ang accuracy o pagkawasto ng resulta habang iniisip ang kaligtasan ng ating mga healthcare workers na gumagawa ng testing. Bukod po dito, malawak po ang catchment area ng isang certified na laboratory upang mabigyan ng sapat na access sa testing ang lahat ng rehiyon sa Pilipinas, ayon na nga sa nakapaloob sa ating zoning guidelines. Asahan niyo po na gumagawa ang DOH ng lahat ng makakaya upang paikliin ang turnaround time na ito at pabilisin ang paglabas ng resulta. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, NKTI said they don't have enough PPE, so they just disinfect the PPEs and are being reused by healthcare workers. Are PPEs still safe to use once they are disinfected? Shouldn't PPEs be discarded once a healthcare worker already has used it? What is DOH's take on this? What is the status or update of KTI's accreditation of their testing lab? Ayon po sa Department Memorandum ng DOH 2020-0176 or Interim Guidelines on the Rational Use of PPEs for COVID-19, ang mga guidelines tungkol sa decontamination and reuse ng PPE. Meron pong ibang PPE kagaya ng goggles or face shield na maaring gamitin ulit, hugasan gamit ng sabon at tubig, tapos disinfection gamit ng 70% alcohol or solution ng 0.1% sodium hypochlorite or bleach. Meron din naman pong ibang PPE kagaya ng gloves, surgical mask o respirator na dapat pong palitan matapos gamitin lalo na kung ito'y nakontaminate ng dugo o respiratory secretions. Tungkol naman po sa licensing status ng NKTI, nasa stage 3 na po sila ng proseso kung saan meron na po silang mga requirements na dapat lang makomply bago magsimula sila ng kanilang proficiency testing. Sa ngayon, sumasailalim po sa training ang kanilang mga personnel para sa COVID-19 testing. Galing po kay JC Cosico ng TV5, follow up on the status of country's testing capacity. What happened po doon sa earlier goal na makapag-test ng 8,000 to 10,000 per day by the end of April? Kailan ito ma-achieve o mahihigitan? Na-improve po ba ang testing capacity ngayong may extended ECQ? Kailan po magiging real-time ang results natin? As of May 3, nakagawa po tayo ng 5,264 tests kada araw.
Mas mataas ito sa 4,501 tests na nagawa noong nakaraang May 2. Hindi pa po kasama dito ang output ng dalawang pinakabagong licensed na laboratories natin, ang UPPGH Medical Research Laboratory at ang Singapore Diagnostics Incorporation. Sa tuloy-tuloy na pagtaas ng ating testing capacity, inaasahan po nating bibilis na ang turnaround time sa paglabas ng resulta ng mga specimens. Galing po kay Gerald Naval ng Malaya, going into week 7 of the ECQ, do you think it has already taken a toll on the people's mental health? By how much? Do you think there could be a long-term effect of cabin fever that may go beyond the ECQ? What could they be? Kinikilala po ng DOH ang kahalagahan ng mental health, lalo na't kasama po ito sa increasing resilience na strategy natin laban sa COVID-19. Alam po naming mahirap po ang ganitong kalagayan na alanganin at hindi tiyak. Kaya nga po inulunsad ng kagawaran ang Brain Break Tips at ang crisis hotline ng National Center for Mental Health na maaring tawagan sa 0917-899-USAP o 0917-899-8727 o sa 7989-USAP or 7989-8727. Bukod po dito, inaanyayahan po namin kayong sumali sa daily meditation videos na lumalabas po tuwing 9 a.m. sa ating Healthy Pilipinas page. Meron din pong hotline ang Philippine Red Cross para sa ating mental health concerns na maaring tawagan sa 1158. Dahil hindi po natin masasabi ang long-term effects ng ECQ, GCQ at pandemyang ito sa ating mental health, mainam pong alagaan natin ang ating sarili sa pag-iwas sa stress at paghingi ng tulong sa ating mental health professionals kung kinakailangan. Galing po kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, DOLE and DTI's interim guidelines said that employers may test their workers following DOH protocols. If a company decides to mass test at its own expense, even those asymptomatic but are from communities with reported cases, which of the licensed laboratories can that company partner which to process its workforce's samples? Do we still have enough PCR kits? Ayon po sa nailabas na interim guidelines ng DOLE at DTI, dapat din pong sundin ng mga kumpanya ang tamang protocol sa testing na nakaloob sa DM 2020-0178 o Revised Guidelines on Expanded Testing for COVID-19 ng DOH. Alinsunod po sa Department Memorandum na ito, 2020-0178, na interim guidelines on healthcare provider networks during COVID-19, meron po tayong sinusunod na sistema para sa tamang referral ng lahat ng pasyente sa panahong ito. COVID-19 man o hindi. Kagaya na lamang po ng mga local government units, ang klinik ng kumpanya ay dapat makipag-ugnayan sa ating lisensyadong COVID-19 laboratory kung sa kanilang assessment ay nangangailangan silang sumailalim sa COVID-19 testing. How is testing going so far at the various jails? Can the DOH say that it has contained the spread of the virus in closed setting facilities? Patuloy po ang testing para sa ating mga persons deprived of liberty, maging mga empleyado ng Bureau of Jail Management and Penology sa iba't ibang pasilidad sa ating bansa. 373 na po ang natest sa ating mga persons deprived of liberty, kung saan 195 ay nagpositibo, habang 38 naman po sa empleyado ng BJMP ang positibo para sa COVID. Nakikipag-ugnayan ngayon po ang DOH sa BJMP, pati rin po sa Philippine Red Cross upang masiguro ang maagang matest, ma-isolate at magamot ang ating mga persons deprived of liberty, maging ang mga empleyado natin ng BJMP upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa loob ng ating mga kulungan. Ang napanood nyo ay ang virtual press con ng Department of Health. Binigyang diin ng ahensya na early detection ang unang hakbang bago tayo magtungo sa tinatawag na new normal. Dapat mag-isolate at sumailalim sa testing, lalo na yung mga frontline healthcare workers, high-risk individual at yung may close contact sa mga nagpositibo.
Naglaan ang DOH ng pondo para madagdagan ng testing capacity. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa DOTR at sa BCDA para sa 4 na mega swabbing center sa Metro Manila at sa Bulacan. Inaasahang makakapagsagawa ang mga ito ng halos 5,000 tests kada araw. Para naman maabot ang 30,000 tests kada araw, sa May 31, nagtalaga ng dagdag na lab encoders para mapabilis ang labas ng resulta. Sa kabuuan, 9,485 na po yung kaso ng COVID-19 sa bansa. Karamihan pa rin ng bagong kaso ay mula po sa NCR. Nasa 1,772 healthcare workers naman ang nagkaroon ng COVID-19. Nasa 319 ang gumaling habang 34 ang nasawi. Pinuri rin ng DOH ang mga LGU na may sariling testing centers. Kasabay nito ang panawagan ng dagdag na healthcare workers. Humihingi rin ng pangunawa ang DOH sa pagka-delay ng resulta. Siniguro raw nilang accurate ang resulta pero ginagawa na nila ng paraan. Mainam din ang pag-alaga sa mental health kaya't inilunsad ang Brain Break Tips. May inilunsad din silang hotlines para sa mental health concerns at daily meditation video. Uy, may meditation video pala. Oo nga. Hanapin nga natin yan sa DOH website siguro yan. Okay, tiwala po ang DILG, yung Interior Department, na isasailalim na sa General Community Quarantine or GCQ ang Metro Manila pagkatapos po ng May 15. Kaugnay niyan, makakausap natin si Interior Undersecretary Jonathan Malaya. Yusek, magandang hapon po sa inyo. Yes, magandang hapon Ed at magandang hapon sa ating mga tagapanood sa hapon na ito at Mase, magandang hapon din. Opo. Sir, paano niyo po nasabi na mukhang ready na ba tayo na mapasailalim na sa General Community Quarantine ng Metro Manila after May 15? Ayun nga po ang gusto kong liwanagin din at maraming salamat at ako'y na-imbitahan nyo dito sa inyong programa. Kasi po kami po sa DILG ay umaasa na tayo po ay magkakaroon na ng GCQ by May 16. Actually, May 16 at May 15. Ngunit po, depende po ito sa assessment ng Department of Health, no? Kasi sila po ang ating lead agency doon sa tinatawag nating Technical Working Group on Data Analytics. At sila po ang nagbibigay ng rekomendasyon sa IATF. So, wala pa pong final na decision tungkol dito dahil nga po, base po ito sa latest data. So, I would think yung mga datos natin ng May 13, May 12, yun po ang pag-aaralan ng Technical Working Group. Kung gustuhin nila, based on the data, they will make that recommendation to the IATF. And hopefully, tayo po ay mag-GCQ na by May 16. So medyo maaga pa po, no? Ngunit kami po sa DILG ay umaasa na tayo ay bumalik na sa GCQ, no? Para po yung ating ekonomiya ay ma-restart na natin at makabalik na sa trabaho ang ating mga kababayan. Pero sir, na-float din po kasi yung idea ng localized quarantine, like parang specifically nabanggit yung Quezon City na kung malift man yung ECQ sa Metro Manila, baka maiwan yung QC dahil malaki yung population. I mean, what are the chances po? Opo, tama po yan. Yan po ang isa sa mga pahayag ni Secretary Eduardo Año, ang aming kalihim, na sinabi po niya na kami ay umaasa na by May 16 ay ang Metro Manila ay magiging GCQ na. Ngunit yung mga lugar na mataas pa rin ang kaso ng COVID ay sila ay mananatili sa ECQ. So, malaki po ang posibilidad niya, no? ng ganung klaseng arrangement dahil nga po we need to localize also our approach to COVID. So yun lang pong mga lugar na may mataas na kaso, sila lang po ang kailangan mapanatili ang ECQ. Sa tingin po namin, no? But not the entire Quezon City, of course. Some parts of Quezon City, siguro. Sir, para lang klaro po, no, when you say umaasa, bale, you're hopeful lang and wishful na That's right. maging GCQ na yung Metro Manila. But at the same time, if I'm getting you right, malaki yung probability na localized yung enhanced quarantine sa barangay level. Yes. We are hopeful because
because we cannot make an assessment today at this time, no? Because nga po, it's science that decides this matter altogether, no? Science is in control. So, kahit gustuhin man natin na ibaba na sa GCQ, kung ang datos na makikita natin on the ground ay hindi pa natin yung ating critical care infrastructure ay maxed up pa, at yun namang ating case loading time ay hindi umahaba as we expected, then hindi pa po tayo makakapag-desisyon, no? But looking at the data right now, hopeful po kami na we will be able to downgrade to GCQ come May 16. Pero localized, kung sakali po, you're looking at localized quarantines. Kasi nabanggit niyo po kasi kung sakaling Quezon City, hindi yung kabuuang syudad. So I'm assuming that you're referring to barangays only that are affected heavily. Yes, that's a possibility. That's correct. Yusek, meron pong nabanggit din po yung Malacanang na magkakaroon daw ng additional 5 million doon sa beneficiaries ng social amelioration program. Kaya lang, ang binigay lang po na extension ng DILG, 7 days lang for LGU. Kakayanin ba to or will there be any changes when it comes po doon sa period ng distribution for the first tranche? Opo, tama po kayo na we gave Metro Manila LGUs an extra 7 days from April 30 para po matapos na nila yung kanilang social amelioration program distribution, yung tinatawag na payout. Ito naman pong inanunsyo ni Spokesman Harry, hindi po ito makakahabol dito sa distribution ng first tranche. Sila po ay papasok na dun sa second tranche. At inaantay po namin yung guidelines ng DSWD para po ma-implement na itong second tranche na ito. But ito po kasing second tranche cannot be implemented immediately because may liquidation pa pong gagawin. Meron pa pong liquidation na gagawin ng mga LGUs. They will only be released their second tranche if they have fully accounted for the first tranche. No? So, if they can immediately liquidate their first tranche, ibibigay naman po kaagad ng DSWD yung second tranche. So, we hope to be able to do so within the month of May. So, ibig sabihin, sir, no need for extension. Second tranche pa pala eh. That's right. Sa second tranche po sila, isasama po sila doon sa listahan na yon. And we hope that the LGUs can expedite their liquidation para po within May, matanggap din yung second tranche ng amelioration program, not only for the original beneficiaries, but also for the additional 4.9 million left out families na hindi kasama doon sa original list. Sir, I'm wondering lang, saan ho nanggaling yung number na 4.9 or sabihin natin 5 million na additional families? I asked that po kasi kung i-add muna natin yung 18 million plus yung sabihin natin 5 million, that's 23 million, at least yung 2015, nasa 24 million families po tayo sa Pilipinas. So that's almost all the families in the Philippines except for mga 1 million. Opo. Galing po yan doon sa request ng mga iba't ibang local government units. Kasi if you remember, when the DSWD started distributing the stock forms to the different LGUs, the various LGUs complained. Ang sabi nila, may discrepancy sa kanilang listahan. So what the DSW did, what we asked the LGUs to do is to submit their own list, of left out families, and these were collated by the DSWD, and the DSWD informed us that 4.9 million itong total na ito. So ito po yung in-announce ni Spokesman Harry Roque. Yung 4.9 million po, galing po sa LGUs yan or galing sa DSWD? I mean, is that the aggregate ng mga hinahabol na inaapela ng LGUs? Yes, yan po yung consolidated number of appeals coming from the local government units which were submitted to DSWD. And we were informed by DSWD that is the number of left-out families that will be served in the second tranche, in addition to the 18 million that is already being served right now in the first tranche. But that would also require, sir, additional by how much? 5 million families, malaki-laki rin yun. Oo.
Yes, medyo mabigat nga po, pero yun nga po ang gusto ng ating Pangulo, na lahat ng left-out families na kwalipikado sa programa ay matulungan din natin. That's why the government decided to allocate funds from the Bayanihan Act for this purpose. From the Bayanihan Act, sir? Kasi di ba ang nakasaad lang po doon sa batas natin, nasa 200 billion pesos lamang po, more or less yung allotted for 18 million families. But since magdadagdag tayo ng 5 million, baka hindi na kasya yung 200 billion. So saan na po natin huhugutin yung fund? Well, we were told by the DSWD na meron daw tayong pagkukunan, no? So siguro we will have to wait for the announcement na lang ng DSWD because ito naman ay programa nila, no? Kung how much yung will be earmarked for this program. Kasi kahit po kami sa DILG, hindi pa rin sa amin ipinapaalam yung breakdown nito kung saan mga regions ito. Kasi nga po, this is not a program per se of DILG. This is a program of the DSWD. Opo. Actually, wala sa Bayanihan Act mismo yung yung pesos and cents yung totals wala sa law mismo Sa law mismo yung nakalagay lang doon yung targeted number of families yung 18 million Parang pinaubayan na yun doon sa sa gobyerno kung magkano yung ilalabas niya. Pero Yusek, going back to that po, kasi if I recall, mga last week, I thought the announcement was i-reshift or i-recalibrate yung SAP para yung mga naka-GCQ hindi na masyadong bibigyan, pero yung mga nasa ECQ, sila yung paglalaanan talaga ng pondo. Dahil nga yung nasa GCQ medyo maluwag na at nakapagtrabaho na, yung mga nasa ECQ pa rin yung medyo ipit. So I'm wondering po how this plays out in terms of the numbers. Kasi maliban dun sa recalibrating or shifting the amounts towards the ECQ, may dagdag pa po na 5 million families. Yes. Ed, much as I would like to address this question directly, ayoko lang sanang pangunahan yung DSWD dahil ito nga ay programa nila. Number 2, they are in the process of finalizing their own guidelines for the second tranche to include these 4.9 million families, no? So I think maliliwanagan tayo when the DSWD issues the memorandum circular and makes an announcement. Pero siguro in relation to this, Ed, while I'm already here, let me just share to the public na based on the monitoring of the DILG a few hours ago, yung sa ating first tranche ay umabot na sa 68% ang nakatanggap ng social amelioration program out of the 18 million beneficiaries nationwide. So that means out of every 10 families, 7 yung nakatanggap na. So bumibilis na po, bumibilis na yung ating distribution. Actually, we're getting less and less complaints as we go along. Grabe talaga yung complaints in the beginning. Now, it's been progressing very well. And I think we're on track to finishing the distribution by May 7. In fact, in Caraga, they reported 99%, in Region 13, 99% completed ang payouts nila. So that's practically 100% for all of the local government units in the 4 provinces of Region 13. So, meron po tayong good news, sa ating mga kababayan insofar as the distribution is concerned. That's good to hear. Although, Yusek, alam mo, with the next tranche na may recalibration tapos may dagdag na 5 million, panibagong listahan naman yan. Panibagong listahan yan. Panibagong listahan, tsaka panibagong amounts na pag-iisipan. Ed, itong COVID, every day is a new day. Every day is a new set of problems. So it's ganun talaga. Yeah. Yesterday, the problem was PhilHealth. Today, the problem is Senator Jingo Estrada. It's an everyday thing. There's always something new every day. Very exciting. Since nabanggit mo na rin si former Senator Jingoy Estrada, mahinga na rin po namin kayo ng paliwanag. Paano nga po ba talaga yung protocol ng DILG when it comes doon sa pamimigay ng relief operations? Ano ba yung naging violation ni Senator Jingoy doon sa nangyari sa San Juan? Hindi, bakit ko pa kasi nabanggit? Akala ko patapos na yung interview sa Lusot ka akin. na sana. Well,
ganito lang po, no, just abbreviate the proceedings. Ang amin lang pong pakiusap sa mga tao na namimigay ng relief goods is makipag-coordinate lang sa local government unit. Kasi nga po, the reason for this is madami yung mga tao na sinasabi nila sa mga checkpoints na they are undertaking relief operations. Ngunit, when we investigate and do some sleuthing, lumalabas na hindi naman, na it was not for purposes of gusto lang gumala, no, or gusto lang mamasyal, pumunta sa kabilang bayan yung ating mga kababayan. So we are requiring every individual to simply coordinate with the LGU. No? It is not a long and drawn-out process. It's not an accreditation process. It is simply a certificate na ipapakita nila lang sa ating mga kapulisan. And I think that's one of the reasons why there was this incident in San Juan, because there was no prior coordination with the local government unit. So yun lang naman po, no? We're just advising everyone who is undertaking a relief operation to coordinate so that these types of situations will not happen again. Kasi po sinasabi ni Jinggoy na pinupolitika siya. So I suppose from your end, it's not politics at all. Yes, insofar as the Philippine National Police and the DILG is concerned, I don't think there's politics involved here. And na-warningan lang naman siya. And no charges were pressed against him. So kumbaga, all well that ends well. Yusek, teka, singit ko na rin. Nandiyan ka na rin. Sagarin na natin. Nung Biyernes po, I saw this on social media. Nung Biyernes, merong 4 na kabilang sa mga militanteng grupo na in-invite ng police dahil sa presinto dahil sa kanilang online protest. Iniimbestigahan daw sila ng police kung sino yung kanilang organizer doon sa kanilang online protest. Ako personally, I found it unusual kasi it was an online protest tapos iniimbestigahan pa ng police kung sino yung nag-organize. What do you know about this po? That's also news to me, Ed. No, I have not received a report about this. And if it's true that it's an online protest, it would look unusual to me as well. Kung bakit an investigation will be conducted. Kasi nga, we have a functioning democracy. It's a very vibrant democracy, di ba? You just go to Facebook, you will see all types of comments. Baka lang, no, I'm just going out on a limb here. Baka lang there was disinformation or fake news being discussed in that online protest. So beyond that, I don't have anything further to share kasi I don't have the facts of the case. Well, nasa Philippine Star po today, in case you're interested to look at the case. Yun lang po. To us kasi lang, it was a bit alarming na umabot dun sa puntong invite sila sa presinto. Inisa-isa silang, although sabi ni General Banak, it was an invitation lang that they could have refused. Pero sino ba naman tumatanggi ngayon sa invitation ng police pag hindi ka naman papalag? Takot lang nila. Sige, I'll take a look at this situation and find out if there's any. Kami naman sa DILG, we respect the rule of law. We respect the rights of individuals to express their opinion. And sa amin naman, wala namang politika. No? We just, kung may kamalian yung ating kapulisan, we tell them to shape up, no? Or we file the appropriate charges. But when they're in the clear, we stand by them. No? And you've seen us do with that through all of the controversies since the beginning, no? Even dun sa nabaril, no, na Army reservist, Army veteran, no, ng Marawi, hanggang doon sa incident sa Dasmariñas. If the police are in the clear, we stand by them. But if there are lapses in the implementation of the police operation manual, we also call their attention. Okay. Okay, maraming salamat po, sir. Yusek Jonathan Malaya ng DILG, thank you very much for joining us today. Yes, maraming salamat din po. Mabuhay po kayo. Tutok lang po dito sa 1PH mga kapatid. Magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
Kahit ngayong araw na mapapaso ang prangkisa ng ABS-CBN, nanindigan ng Department of Justice na maaari pa rin magpatuloy ang network sa kanyang operasyon. Kaugnay niyan, makakausap natin si Justice Undersecretary Mark Perete. Yusek, magandang hapon po sa inyo. Yusek? Yusek, Ay, nawala si Yusek. naputol yung prangkisa niya. Ano yung prangkisa ni Yusek? Gusto pa naman nating malaman, ano na nga bang pwedeng maging kapalaran ng ABS-CBN bukas? Kasi until today na lang yung franchise Okay. nila. I-review lang ng konti siguro. Ang sabi kasi ng Kongreso, ng Franchise Committee at ni Speaker Cayetano, basta't bigyan nila, basta't magpasa sila ng resolusyon na nagbibigay ng otorisasyon sa NTC na magbigay ng provisional authority sa ABS-CBN mag-operate, pwede siyang magpatuloy kahit wala pang franchise. Yan ang sabi ng House at yun ang sabi ng Senado. Yes. Pero iba yung sinasabi ni Solgen Calida. Kasi Sabi ni Kalida, kailangan mauna yung prangkisa bago yung provisional authority. Ibang level yun. Yung sunod mong level, kahit maniwala ka sa Kongreso, wala pang binibigay na authority ang NTC. So wala pa rin. Ayan na si Sec. Ayan na si Yusek. Yusek, good afternoon po. Yusek, good afternoon po. Nako. Wala pa rin si Yusek. Nagkakaroon yata tayo ng problem sa technical issues. Pero nga O, yan. assuming nga na you believe that may legal water yung sinasabi ng Kongreso at ng Senado na kaya yan sa provisional authority, it has not yet been issued by the NTC. Although, kasi Bok, parang may nilabas din na memo ang NTC nung March na kapag may mga pending, pwede silang may extension na 60 days after lifting ng ECQ. Lahat daw ng pending na networks. Ato, si ayan. Yusek, andyan nata. Yusek, can you hear us? Hi, good afternoon. Ayun! Yusek! Magandang hapon! Pinakakaban nyo kami. Interesado pa naman kami malaman kung ano magiging kapalaran ng ABS-CBN, Yusek. Sorry, medyo may technical problems lang ata ang connection ko this afternoon. But yes, Ayan, Yusek, una po sa lahat, ano po ba ang pwede nating abangan na mangyayari sa ABS-CBN? Pwede ba na mabigyan sila ng provisional authority ng NTC? I think the NTC made a request for confirmation of opinion last week, and the Secretary has already, the Office of the Secretary is preparing yung response to the request. No? But this morning, the Secretary of Justice already clarified na the opinion of the Department of Justice stays, no? Which means na yung NTC has the authority to issue the provisional authority based on equitable grounds. This is because may differentiation nga doon sa treatment ng a franchise holder which franchise has already expired but in the meantime has filed before Congress yung kanyang request for either the extension or the renewal of the franchise, and one which does not have a franchise from the very start, na naging desisyon ng Korte Suprema doon sa previous case, no? Na sabi ng Korte Suprema, without a legislative franchise, there's also no provisional authority to issue or grant a request for extension. Kaya the opinion of the DOJ is, I think, very careful in making that distinction. Pero sir, assuming that is the case pa rin, wala pa rin yung provisional authority na binibigay ng NTC. So we still are in limbo as to whether or not ABS has the authority to continue beyond tonight. Well, yung issue na yan would have to be addressed by the NTC as well as Congress. Because insofar as the Department of Justice is concerned, our only participation thus far is yung request ng NTC nung validity ng possible na issuance ng provisional franchise. And the department has already issued its opinion on the matter. Opo.
Opo. I understand po. Pero consequently, if no such provisional authority has been issued as of yet, legally, where does ABS-CBN stand? I mean, granted nga po na yun ang position ng DOJ that NTC can issue a PA, a provisional authority, but if no PA is issued, where do they stand? Two matters, no? Yung nilabas na opinion ng Department of Justice had to do with the request ng NTC for clarity or Opo. opinion on whether it can issue a provisional franchise. Yes, sir. But and the ground na naging basis ng opinion is yung equitable consideration. In the absence of a clear provision of the law, then equity sets in, and based on equitable considerations, considering yung previous na actuations and practice ng NTC before, then sinabi ng Department of Justice na pwedeng mag-issue ng provisional authority. But note that even before, may mga instances when others were allowed to operate beyond yung kanilang franchise for so long as merong pending na application. So, I think those very two different and clear na situations may be resorted to in this case. But really, we and the Secretary has made it clear na ang preference talaga is for the NTC to issue that provisional authority, considering that Congress has already also issued yung kanilang resolution in favor of the issuance of that provisional authority. So if NTC will issue provisional authority, Yusek, magkakaroon ba sila ng liability like what Solgen Kalida is saying na kapag ka daw nag-issue sila ng provisional authority, pwede raw silang masampahan ng graft? Well, the opinion of the Department of Justice and of the Secretary of Justice as the Attorney General of the Republic is binding upon the entire executive department now. And in certain instances, it can be used as a defense against liability. So, on the part of the NTC, it's possible for them to say that, considering that there's already that opinion issued by the Secretary of Justice, then somehow it should insulate them from any liability. Pero Yusek, I suppose everybody's trying to figure out who is who and what is what. Kasi on one hand, you have the DOJ making its position clear. On the other hand, you have the Solgen, who's supposed to represent the government in legal cases, saying a completely different thing altogether. So, in the end po, is there a nuancing that we're losing here? Who really speaks for government as far as legal issues are concerned, or the position of government is concerned? There are, of course, as you said, there are very clear mandates on the part of the Office of the Solicitor General and on the part of the Department of Justice, the Secretary of Justice, to be very specific about it, as the Attorney General of the Republic. So, on the part of the Secretary of Justice, as the Attorney General of the Republic, he can issue opinions which are binding upon the different offices under the Executive Department. That is clear under the law. On the part of the Office of the Solicitor General, they represent the Republic in cases before the courts. So, I think if we know yung distinctions na yon, then we'd more or less be able also to say alin yung opinion which should be given weight in this particular issue. Pero sir, if it gets to court, therefore it will be the Solgen that will defend the government's position. And the Solgen saying that is not the position that should be upheld. Well, until the courts, and even on this issue, the Secretary of Justice has also been very clear and emphatic when he appeared before the Senate committee. He said that until the law is clarified by Congress through an amendatory law, or unless the court interprets the current law, then this opinion is the one that matters so far. So, I think doon yung reliefs that we're looking at, no? It's either a congressional action or a judicial action. Pero kasi, sige po. Yusek, sa part ko lang kasi ang gusto ko lang talagang malaman.
makakapag-operate pa ba yung ABS-CBN tomorrow kung hindi maibigay yung provisional authority ng NTC today? I think the ABS-CBN has also come up with their own position on the matter. But kami, ang position namin is, it is better if the NTC issues that provisional authority, given the opinion of the DOJ, as well as the resolutions emanating from the opinion of the Secretary of Justice in favor of the grant of a provisional authority. Pero Yusek, di ba, in the end, you should speak with only one voice kasi even if you have a position now for the executive, in the end, if it goes nga to court and you have a court case already being filed by Larry Gadon, it will be Solgen who will be representing government. Yes, insofar as the position of the government is concerned, or representation rather, on the part of the government is concerned, and that is the task of the OSG. But again, as we've noted, there is the opinion of the Secretary of Justice, and that opinion also has its legal effect. So, unless nullified by the court or declared invalid by the court, the legal effect of the opinion is to insulate whoever relies on that opinion as basis for its executive action. Okay, sir. Okay. So, hindi pa rin klaro kung paano mangyayari yan. Pero sige sir, I guess we're pushing the envelope. Pero maraming salamat po, Justice Undersecretary Thank you, Mark Prete. Yusek. We hope to keep in touch with you para kasi I think na papatuloy itong isyong ito in the next few days. Developing. Yes, sir. Thank you very much, Yes, Yusek. thank you. Literal na naging mala-pelikula ang kwento ng isang indie film actor na na-stranded sa Boracay dahil sa ECQ. Ang swerte naman yan, no? O, sa Boracay pa talaga na stranded. Hindi nangyayari sa atin yung ganyan. Ay, parang nakakatakot din. Agad ba? Tingnan natin kung agree siya. kahit kasi wala na siyang pera. Yun na nakakatakot O, doon. diba? Sabi sa nakakatakot eh. Nagawa pa niyang mag-fundraising para mamigay ng relief goods sa mga nasa isla. Kilalanin natin sa video call si Edwin Nombre. Good afternoon, Edwin. Hello, good afternoon po. Nandiyan ka pa ba sa Boracay? Nakaalis na po kami pero 2 days ago pa lang po. Paano ka naman? Isang buwan siya mahigit sa Boracay na stranded. Oo nga, March one and a half, Paano ka na stranded sa Boracay? Bali, meron po kasi kami shooting ng Cinemalaya sa may Iloilo. Tapos, habang nag-shooting kami, hindi pa natatapos yung shooting kay Direct TM Malones. Biglang in-announce na yung quarantine, kaya na-stranded na Aray. kami. Tapos, from Iloilo, wala kami masakyan. Ang naisip ko na paraan is magpunta sa may Boracay, sa may Katiklan, kasi merong barko doon papunta sa Batangas. So, nag-bus kami mula Iloilo City hanggang Katiklan. Tapos pagdating namin daw, wala na rin palang barko, wala na rin mga flight. Tapos hindi na namin alam kung saan kami pupunta dahil nila-lockdown na yung Katiklan. So ginawa namin, humingi kami ng tulong sa kaibigan namin para i-book kami para makapasok kami sa Boracay. Na-i-book niya kami nung umagang yon, tapos nung tanghali na yon, tapos nakapunta kami ng Boracay. Pagtawid namin, doon na kinabukasan na stranded na kami kasi nilockdown na rin yung Boracay. Yung project mo, paano yung project mo? Anong itong ginagawa mo? Opo, bali meron po akong Facebook page na kung tawagin ay Metro Manila. Bali sa Facebook page na to, pinopost ko lang lahat ng mga tao na nagpapadala ng tulong. Pinopost ko lang sa Facebook kung paano ko na ibigay yung tulong na pinadadala nila. Live minsan naka-recorded, tapos sinasabi ko lang ito yung pinadala, ito yung binigyan namin, ito yung mga tao na nabigyan, tapos pinopost ko lang sa Facebook page. Yun na, tapos after mag-post, meron na naman magme-message, tapos bukas na naman, bali araw-araw, halos merong araw-araw nagpapadala ng tulong, kaya halos araw-araw for 14 years, tuloy-tuloy yung tulong. Kaya kahit nasa Boracay ako, merong nagpadala ng tulong kasi
nung una ayoko sanang tumanggap ng mga padala nila kasi natatakot ako lumabas, baka may virus sa Boracay. Tapos nung nalaman ko na wala palang virus sa Boracay, zero ang Boracay sa COVID-19 na virus, ang ginawa ko, lumabas na ako, nangisda ako kasi wala kaming pera, wala na kaming pabili ng pagkain. Nangisda ako. Oh. Tapos nung nangisda na ako, nalaman ko na lang na yung mga mangingisda kung gaano kahirap yung ginagawa nilang trabaho para lang makakuha ng pagkain, ng isda. Minsan 4 hours na kami nangingisda, wala pang 1 kilo yung nakukuha namin kasi naglalatag sila ng lambat, gano'n. Tinutulungan ko sila. Tapos pag uwi, sumama ako sa bahay nila. Doon ko nalaman may squatter pala doon sa part na yun ng Boracay. Ang daming mga tao doon. Halos pareho lang din dito sa lugar namin. Tapos nalaman ko na lang, ang daming pamilya, ang daming na-stranded na mga construction worker, ang daming mga tricycle driver na nawalan ng trabaho, mga construction worker, halos lahat. Ginawa ko, kinabukasan, nag-post na ako sa Facebook page ko na kung gusto niyong tumulong, itutuloy natin yung pagtulong kahit na may COVID-19. Kahit hindi lang sa Boracay, pati sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Pag-post ko nung kinabukasan, may nagpadala kaagad ng tulong. Yun na, mula April 6, halos araw-araw na. Hanggang sa umalis ako, meron nagpapadala ng tulong. Yung May 1, naka-live ako, nagbibigay ako ng bigas doon sa mga mangingisda. Meron pa rin nagpapadala ng tulong, kaya nag-live video pa rin ako para makapagbigay ng bigas doon sa mga taong na walang makain doon kasi masyadong marami, hindi kaya ng gobyerno na mabigyan sila lahat. Paano yung tinuluyan mo dyan sa Boracay? Sino nagbabayad? Tsaka sabi mo nga kanina, namimingwit ka para dun sa pagkain nyo. Pero ano yun, na-sustain ba yun ng everyday? Bali, ang nangyari po, nung pagdating namin, after 2 days, umalis na kaagad kami doon sa binok sa amin na hotel. Kasi mahal eh. Di umalis kami, naghanap kami ng matutuluyan. Yung mura lang, yung mga tipong nasa 400 lang ata per day. Pero wala na kami makuha. Ang nangyari, may nahanap kami na 750 pesos per day ang bayad. Pagpasok ko doon sa guest house, biglang may nakita akong alugbate na tanim. Meron ako noon sa bahay namin. Ginawa ko, pinitas ko, sabi ko doon sa caretaker, baka pwede makahingi ako ng alugbate. Sabi niya, sige kuya, kunin mo na yan kasi hindi naman namin yan niluluto. Kinuha ko lahat yun. Ang dami. Halos araw-araw nagluluto ako noon. Tapos bumibili lang ako ng kalabasa, ng okra. Tapos pagdating namin doon nung unang araw, nagluto ako noon, naparami yung luto ko. Tapos meron ako nakita mga ibang naka-stay doon na na-stranded din. Mga foreigner, taga-Saudi, taga-UK. Inalok ko sila. Pag alok ko sa kanila, nakikain sila sa amin. Yung pala yung nakikita namin na foreigners. Oo, tapos bigla sabi nila, tomorrow I will treat your family. We will cook chicken barbecue. Tapos halos araw-araw na, nagluluto na sila. Tapos pati yung taga-Saudi na mahiyain, yung Pilipino na na-stranded, yung taga-Russia, araw-araw nagluluto sila. Hindi na kami makabili ng pagkain namin dahil nagluluto na sila, marami na yung binili nila eh. So ngayon tuloy-tuloy pa rin yung pagbibigay ng tulong? Hello po? Ano po? Tuloy-tuloy pa rin ba yung mga relief operations ninyo kahit nakauwi ka na? Opo, pagkadating ko dito, dumating kami ng gabi, kinabukasan kaagad, umaga pa lang, meron na ako, naka-live video na ako, nagbigay na kami ng dito, bigas worth 15,000 kasi may nag-donate ng bigas, tapos may hapon may nag-donate ulit, tapos kahapon may nag-donate ulit ng worth 70,000 pesos na gulay. So yun naman ang pinamigay namin, mga isda, mga bigas. So halos araw-araw may nagpupunta. Kasi nila-live video ko na siya para madaling makita agad. Para hindi ko na kailangang i-paigsiin para i-post. So live video, madali nilang nakikita agad. Tapos kaya naman kami nakasurvive doon sa may Boracay. Yung ibang mga kaibigan ko na follower ko sa Metro Manila, sila rin tinulungan nila kami, nagpapadala sila ng pambayad namin sa rent kasi 1.5 months, 44 days kami nagbabayad ng rent araw-araw. So ang bigat sobra. So papadala sila tapos
After a week, may magpapadala na naman, 1,000, 2,000, ibinabayad namin doon sa rent. Kaya nakasurvive kami. Okay. Sige. So, balang araw, magre-relief operations kami dyan sa Boracay. Sa Boracay din. Opo. Maraming salamat, Edwin Nombre. Sige po, maraming salamat po sa inyo. Masaya lang kasi Boracay yung area na na-stranded siya, pero mahirap din pag walang pera. Buti may Oo tumulong. nga eh. Oo. Pero kung wala kang pera, masarap na may stranded sa Boracay kaysa mas stranded ka sa Manila na wala kang pera. Oo naman. Di ba, mamili ka sa dalawa. Oo. O yan po ang isa't kalating na oras nating balitaan ngayong hapon tungkol po sa COVID-19 pandemic. Ako po si Edwin Gao. At ako naman po si Maricel Halili. Hanggang bukas mga kapatid, tutok lang dito sa Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. So stay safe and stay at home mga kapatid.